Hello mga kahipon, andito na naman tayo at sa video ito, tatalakay natin kung ano-ano nga ba ang mga importanteng kagamitan na kakailanganin natin kapag tayo ay mag-aalaga ng hipon. Sapagkat ang mga kagamitang ito ay sadyang mahalaga kapag tayo ay nakaka-encounter ng mga pangyayaring hindi natin inaasahan para ma mag-fail yung negosyo natin sa paghihipon. Umpisahan natin sa oxygenation and aeration. Sa oxygenation and aeration, una dyan, kakailanganin natin ng aerator. Pwede kang gumamit ng paddle wheel o kaya naman ay air blower. Pero kung ako yung tatanungin mo, mas preferred ko na gumamit ng paddle wheel sapagkat mas malawak yung nasasakupan nito kapag ito ay umaandar. Napapagalaw niya ng mas malawak yung tubig kumpara sa air blower naka steady lang siya hindi niya gaano nahalo yung tubig at isa pa mas ano mas mas matrabaho siya mag-assemble ka pa maglalagay ka pa ng mga pipe tapos unlike dito sa paddle wheel isasaksak mo na lang sa kuryente okay na and portable pa mas madali mo siyang ilipat susunod doon kailangan natin ng um, water pump dati ang ginagamit naming water pump yung nilalagyan namin ng diesel kaya lang nasira agad yun eh wala pang isang taon so ang ginagamit naming water pump ngayon yung yung pang eritor namin na fountain yung pang eritor namin na fountain kinonvert na lang namin bilang water pump so yung water pump na yon dalawa yung purpose nun. Water pump siya ka, aerator na din. Kasi kung, mag, kung lalagyan mo yun ng hose na mahaba, mas mapapagalaw niya yung tubig. Nasi-circulate niya din yung tubig. Parang dual purpose siya. And then, napakahalaga din na meron kang feed tray sa feed tray, mamomonitor mo kung ang mga alaga mong hipon ay gutom o kaya naman ay lumalaki ba sila. Kasi mamomonitor mo lahat. Ando doon na lahat kapag nilagyan mo ng feeds yung feed tray, pag angat mo, ma-identify mo na kung ano yung changes. Hindi po pwedeng wala kang feed tray kapag mag-aalaga ka ng hipon. And then, kapartner ng feed tray, dapat meron ka ring scale. Kung bibili ka ng scale yung kiluhan, piliin mo yung 1 kilo para mas madali mong uh, mabasa kung ilang gramo yung kada isang piraso ng hipon. Doon mo monitor kung mabilis ba silang bumigat at lumaki. Kung ano yung difference sa pagitan ng mga araw. Kasi, ano yan, uh, subukan mong wag i-monitor yung hipon mo ng 5 days. Makikita mo agad yung changes. Mabilis sila lumaki, actually. And then, kailangan natin ng flashlight. Bakit? Ang flashlight kasi, kapag maglilibot ka sa gabi, siguro, kapag kalagay mo ng similya sa palaisdaan, after one week, two weeks, maglilibot ka sa gabi, pwede makikita mo sila sa gilid-gilid. Doon mo malalaman kung may mga nabuhay ba o wala. Ayan. Kasi, ano yan? Uh, sa unang linggo, makikita mo yan sa gilid. Maliliit pa yan. Medyo mahihirapan ka pang tignan. Kasi, sobrang, parang, parang karayom sila. Tapos, dito naman sa mga optional na, ano, kailangan natin ng mga test kits para malaman natin yung, kung ilan yung salinity, pati yung water pH, and so on. Pero sa akin, hindi na ako gumagamit ng mga test kits. Kasi, ang pinaka-technique para maiwasan natin yung problema natin sa tubig, dapat lagi tayo magdadagdag ng tubig every day. It's not necessary na magbawas tayo na magbawas. Mas, mas mainam magdag, magdagdag tayo ng magdagdag. Pero kapag napansin natin na medyo malalim na yung palaisdaan natin, magbawas tayo. Tapos, ano pa ba? Yung mga probiotics naman, mga vitamins, para sa akin, hindi ko na rin kailangan dahil sa karanasan namin dito, gumagamit kami dati ng mga probiotics, vitamins. Hindi lumalaki yung mga hipon, tsaka ang konti nang nabubuhay. Nababansot sila, hindi sila lumalaki. For how many times? Tatlong beses yun. Pero nung hindi na kami gumagamit ng mga ganun, mga chemicals na nabanggit, mas naging maganda yung harvest namin. Ang pinakasikreto, kung gusto mo makapag-harvest ng Maayos, pinakasikreto, nasabihin ko na, lagi mo gagamitin yung water pump mo. From the moment na naglagay ka na ng similya sa palaisdaan, magstart ka sa 0.7 meter na lalim ng tubig. From the deepest level. So everyday, buksan mo yung water pump, mga 1 hour to 2 hours. Araw-arawin mo yun. Kasi ang water pump naman, kahit nakabukas siya ng 2 hours, hindi niyan agad mapapalalim yung, yung tubig sa palaisdaan. Iyon kasi yung pinaka-teknik na ginawa namin. Mula nung ginawa namin yun, gumanda na, gumanda na ng bonggam bongga yung ani namin. Okay. At ayaw din ng hipon ng sobrang lalim ng palaisdaan. Sa opinion namin, kaya ayaw nila ng ganung kalalim. Nagkakaroon ng problema sa oxygen. Nagkakaroon ng oxygen depletion. Yun. At sa ang aerator, ang paddle wheel, ka magagamit mo yan ng gusto kapag patapos na yung ikalawang buwan nila. Kasi malalaki na yung mga yan. Mapapansin mo in the middle of the night, lulutang na sila hanggang madaling araw. Hanggang sa pag... Uh, hanggang sa pag sikat ng araw. Pero pag nandiyan dyan na yung araw na sinaga na yung palaisdaan, lulubog na yung mga yan. Kaya sa pagkakataong lumulutang sila sa gabi hanggang madaling araw, much better, buksan mo na yung paddle wheel mo. Ang laking tulong. At huwag kang mag-alala kasi hindi mo naman kailangang gumamit ng maraming paddle wheel sa isang palaisdaan. Isa lang, okay na. Dito nga sa amin, yung 10,000 square meter na pinakamalaking sukat ng palaisdaan dito na isa isang paddle wheel lang nilalagay namin. Tapos, ano pa ba? ba? <clears throat> yung sa kuryente naman, hindi naman ganun kataas ang ang binabayaran namin sa sa mga ano, meron kami ditong uh, dalawang water pump na tig to 250 watts kada isa at meron kaming dalawang paddle wheel na 750 watts kada isa at meron kami isang air blower. Yung air blower hindi naman namin ginagamit. Nandito lang. 750 watts din 'yun. So ang gumagana lang dito ay ang paddle wheel, dalawang paddle wheel siya ka dalawang water pump. Ang electricity namin ano nadagdagan siya ng uh, around 1,000 pesos ang konsumo namin sa electricity kapag kami ay gumagamit nitong paddle wheel at water pump. Mas gamit namin yung ano, mas gamit namin yung water pump kaysa sa paddle wheel dahil ang water pump almost every day binubuksan namin yan One to 2 hours which is yun yung sikreto para makapagpabuhay tayo ng maraming ibon okay so yun na hanggang dito na lang muna ang ating video at ako ay magpapakain muna ng Baname kaya yun good luck sa inyo at ito si Chipnoy na nagsasabing maligo ka para mabuhay ka mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Joke. <laughs> Bye! <laughs>